me again, May Bandad, and welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo nitong binili ko sa Lazada na wireless earphone. So, ito po ay yung JBL TWS earphone 5.0 mini wireless Bluetooth earbuds. So, nabili ko po siya sa Lazada ng sale. It cost 689 pesos. And upon checking po doon sa increase nung seller, nakalagay po ay original siya. So, let's see kung original JBL nga ba siya na earbuds. So, let's start opening the package. Okay, ito ang handy dandy scissor. And yeah. So, dapat nakalagay dito ay black yung color niya. But before that, let's open first. Yan. Pagbukas mo, yan, yung box mismo ay nakalagay sa bubble wrap. Yan, sa loob. So, wala na. So, tanggalin na natin siya sa pagkaka-bubble wrap. Original naman ba kaya talaga to? By the way, lalagay ko na lang sa description box yung shop na binilan ko sa Lazada. And, yeah. So, ito na siya, guys. Yan. Kit ng kanyang nilagyan. So, nakalagay JBL by Harman. And then, nakalagay truly wireless in-ear headphones. Then, sa likod, nakalagay, yan, sa likod, sound sport free wireless. Strong, reliable Bluetooth connection, stable, comfortable, fit clear, powerful sound, sweat and weather resistant, Bose Connect app includes find your earbuds feature, up to 5 hours per charge, up to 10 extra hours with charge case. So, are you excited, guys? So excited na ako. Yan. So, by the way, ulitin ko lang ha, nabili ko siya sa Lazada na naka-sale 689. Hindi ko pa na-check yung talagang tunay na presyo niya dun sa JBL shop mismo or kung talagang original talaga to. So, let's see. Okay, pag bukas natin, yan, bubuksan na natin. Ito yung makikita nyo. Yan. Ito yung makikita natin. Yung, unahin natin yung connector. Pag mag-charge, tingnan natin kung gaano kahaba. Oops. Super ikli lang pala niya. Yan. And ito siya. Then next, nakasama ay yung mismo ng lalagyan, yung case ng JBL na earbuds. Let's see. And correct, yung nakalagay doon sa description, it's black. Since black naman yung in-order natin. So, ayan. Ayan. Pag hanapin natin yung box, nakikita nyo yung kit na lalagyan ng earbuds. Manual na nakasulat sa Chinese at sa English version. So, ayan. Nakalagay dito yung kanyang version. Ang kanyang profile, frequency, working range, battery capacity, standby time, and continuous working time. So, nakalagay din dun sa manual yung kanyang Bluetooth pairing, kung paano gagamitin, yung usage, and matters needing attention. So, yan. Masaya ka na lang ito basahin. Pagda ko na lang. So, yan. Ito na mismo, guys, yung ating case. Ito na yung case ng earbuds. And pag binuksan natin to, diba, ito ang lalagyan na to is charger na siya. Ang alam ko. And ito yung port niya. Kasi natin i-charge gamit to. So, let's open this. Yan. Pag open natin, ito na siya. Makikita nyo na ang ating earbuds. So, meron siya ditong power button. I don't know kung para saan siya, pero check natin later on. Oh, so yun pala siya. Pag pinaras natin tong button na to, kita nyo, umilaw siya. Umilaw yung
earbuds. And let's see. So, ito siya. Ito yung itsura ng earbuds. Ito yung sa kanan. Ayan. And then, ito yung sa kaliwa. And I noticed, nung kinuha ko siya, ayan o, umiilaw siya. Yan. So, as of now, hindi ko pa alam kung bakit. And then, yung other side, hindi siya umiilaw. Hindi ko rin alam kung bakit. Since it's my first time na gagamit na ito. And, mapapansin natin nga pala guys, ito, napansin ko lang din. Meron siyang, dun sa box niya, dun sa lalagyan, yan. Meron siyang battery indicator. So, ito na lang yung pinaka matingkad na kulay, meaning 1 bar na lang siya. Kailangan na siyang i-charge after. So, ayun, namatay na nga siya. Ayan. So, now, ang gagawin natin is tatestingin natin if gumagana yung parehas na headset. So, guys, upon unboxing the product, tinigil ko muna yung pag-film kasi gusto ko siyang itry. Bukod sa impression ko, gusto ko siyang itry, lalo na yung sa longevity niya. So, I tried. So, guys, ito na yung product natin, the Tws-4 ng JBL. Yan. So, ngayon, tuturo ko muna sa inyo yung mga parts niya. Sa likod, na andyan yung charging port. And then, yung kanyang casing na nagsiserve as charger na din. And once you open it, yan, makikita nyo mismo dyan yung earbuds. And then, meron siya ditong power button. Na kapag binuksan nyo, makikita nyo yung power indicator ng charger at or ng casing. Meaning, pag naka 4 na ilaw na siya, meaning it's full charge. And then, makikita nyo na kapag naka-red yung mga earbuds, it means nag-charge siya. And then, once you get out this of the charger, magbo-blue na siya. Yan, hindi lang siya yan, you see, nagbo-blue siya. So, itong headset na to guys, itong earbuds na to, once na pinirest nyo siya dito, mag-on and off siya. Long press, mag-off siya. Oh, where? Ayan guys, ayan. Nawala na yung ilaw, nawala na yung blue at saka yung red light niya, meaning nag-off na siya. And then, kung mapapansin nyo, dito, wala kayong, kapag nabili nyo to, kung mapapansin nyo, hindi nyo agad papansin na meron siyang button dito kasi hindi siya kagaya ng mga button na pag pinindot mo, makiklik mo, or talagang matatouch mo yung soft part nung touch button. Ito, wala talaga to. Makikita nyo na lang siguro to kapag yung nilagay nyo siya sa tenga nyo. Once na may tumawag, click nyo lang tong part na to and then mag-automatic siya na mag-call, mag-answer yung call nyo. And then, kapag nagmi-music kayo, pag tinatch nyo to, mag-i-stop yung music. So, ayan. So guys, ayan na yung ating product na Tws-4. So I tried this for a week and ngayon sasabihin ko na sa inyo yung mga napansin ko. So first muna natin na pag-uusapan ay yung kanyang number 1 is yung connectivity. So paano ba yung connectivity niya? Mahirap ba siyang ipasok sa Bluetooth? Mahirap ba siyang hanapin? So for me, yung na-experience ko, hindi siya mahirap i-connect. Kasi hindi ko rin alam. Kasi bago ko kasi ito bilhin, chinat ko muna kasi yung seller if pwede na lang i-check if it is working. Kasi diba parang sobrang hassle kung darating sa'yo yung product, hindi mo magagamit kasi sira. So, I asked them to please check the product before sending to me para hindi na kami mag-aksaya ng kanyang panahon. So, siguro, kasi yung nabasa ko dun sa, ay napanood ko dun sa ibang YouTuber, you need to connect the, muna, dito, itong mga earbuds na to, you need to press this para lumabas yung, tag dito, yung name niya dun sa Bluetooth ng phone mo. So, ako, hindi na ako nahirapan kasi once na, nung inopen ko siya, yan, yan, makikita nyo yan. And then, nung tinanggal ko to, itong isang to, ito kasi muna yung una kong tinry. And then, nung kinilig ko na yung phone ko, dun sa connection, may lumabas na TWB. Ibig sabihin, ito na siya. Then, ayun, easy connect lang siya. May maririnig lang kayo na voice prompt or voice command
if it is connecting, sasabihin niya pairing, and then Bluetooth connection, Bluetooth disconnection, yung mga ganong voice command na naririnig natin sa iba pang mga Bluetooth speaker. So, ayun. So, ayun yung napansin ko sa kaniyang connectivity. Hindi siya madali siyang i-connect. Hindi ako nahirapan sa pagko-connect sa kanya. So, and by the way guys, you can use this only by piece. Yan. Pag kinonect mo tong isang to, yan, like this. Pag kinonect mo siya sa phone mo, pwede ito lang yung gamitin mo. If you will do both, just tanggalin mo siya sa lalagyan, put mo siya sa tenga mo, and then do the searching. In that way, parehas marinig kayo parehas sa both sides ng voice prompt or voice command. Okay. Next naman guys, sa pag-uusapan natin is, yung price pala muna. Nauna yung connectivity ko. But for the price, kung ikaw ay budgetarian, naghahanap ka ng murang headset, hindi mo kaya yung sobrang mga mamahalan like parang lagpasan ng 1,000. Kasi meron din ng Xiaomi na murang earbuds, AirDots naman yung tawag sa kanya. It's 1,200 pesos. And kung hindi mo talaga kaya nun, I suggest, try nyo tong TWS-4. But for me kasi okay na siya Hindi kasi ako yung maarteng tao na lahat kino-question. Basta may magagamit ako, okay na yan sa akin. So for its price na 600 plus. So what would you ask for pa, diba? So ayun, for its price para sa akin okay na okay siya. Hindi siya mabigat sa bulsa. And alam niyo yun, yung magagamit mo siya ng sobrang, kasi ako pag bumibili ako ng gamit kapag mahal, hindi ko na-enjoy. Kasi ang iisipin ko lagi sa mahal, kailangang ingatan, ganon. So sa akin, para naman dito na sobrang reasonable naman yung price nga. So parang ma-enjoy ko yung paggamit ko dito. And next, tapos na tayo sa connectivity, tapos na rin tayo sa price. Let's go sa sound. So for me, yung sound niya, okay naman. I mean, hindi siya tunog lata. Alam mo yun, parang tunog mamahalin pa rin siya. Kasi 'di ba may mga may mga headset kasi na parang ang sakit-sakit sa tenga pag pinakinggan mo, yung parang basag, pag itinodo mo yung volume, parang sobrang nakakabingi. Ito naman, okay na okay siya. I mean, wala kang ibang complaint dun sa sound niya. Talagang parang bumabagay siya dun sa mga mamahalin na headset. And, by the way, wala siyang noise cancellation. I mean, kasi may mga headsets like, yung sabi ko nga, yung AirDots ng Xiaomi, meron siyang noise cancellation, meaning, kapag nakasuot yung headset mo sa tenga mo, wala kang maririnig sa paligid mo, kundi yung sound lang nito. Ako kasi, hindi ko preferred yung ganon, kasi minsan, kadalasan kasi, habang naglalakad, saka lang ako nagsa-sounds, pag naghahatid ako sa anak ko, pag nakasakay sa tricycle, ako kasi gusto ko, rinig ko pa rin yung paligid ko, para alam nyo yun, aware pa rin ako sa nangyayari sa paligid ko. So for me, okay to, para sa sound. At saka yun nga, maganda yung sound niya, hindi siya tunog lata. So next, tapos na tayo sa connectivity, sa price, and sa sound ngayon. Punta naman tayo sa longevity. So, right after ko kasing gamitin to, parang, right after kong buksan to, parang 2 bars na lang siya. So, ang ginawa ko, sinarge ko muna siya, na nandun sa loob si earbuds. And then, right after that, that's Monday, nalobat lang siya ng Friday. Saturday, yeah. Saturday, nung gagamitin ko siya, lobat na siya. So, konting-konting sandali ko lang siya nagamit. Ang ginawa ko kasi, kinabukasan, ginamit ko siya, dinala ko siya sa pagsundo, paghatid sa anak ko sa school. Tapos sa gabi, bago matulog, tinry ko muna siya kasi gusto ko nga ma-check yung kaniyang battery. So, dun sa case, matagal talaga yung inabot niya. Inabot siya sa akin ng 5 days. And then, dun naman sa AirDots, sa earbuds, hindi ko siya masyadong napagtuunan ng pansin kasi kada kukunin ko siya, pinipindot ko to, ibig sabihin, pag pinindot ko to, kusa siyang mag-charge.
So ako, ayun yung ginagawa ko lagi. Kaya hindi ko masyadong naramdaman yung pagkalobot niya. But, itong charger na to ay sobrang tagal ng inabot. So, ayan guys, ayun lang yung masasabi ko in terms of the price, pasok sa banga, ang connectivity, hindi mahirap i-connect, hindi ako nagkaroon ng problema. Sa sound, okay na okay, hindi tunog lata. And sa longevity, mas okay na okay kasi tamad akong mag-charge and tumatagal siya ayon sa gusto ko at sa paraan ng paggamit ko. So, yun guys, hanggang dito na lang yung video natin and I hope nag-enjoy kayo at I hope matry nyo rin tong JBL Tws-4 na earbuds. Unang-una, budget friendly at saka talaga magagamit nyo, lalo na sa mga students dyan na gusto namang makiuso, pero limited lang ang budget. So, yun guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. And I hope nag-enjoy kayo sa video na ginawa ko tungkol sa impression at sa unboxing ng Tws-4 ng JBL. So guys, if you enjoyed this video, please don't forget to give it a thumbs up. And kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe. And share nyo na rin po itong mga video na to sa mga friends nyo na naghahanap ng murang earbuds. Yun lang guys, maraming salamat and until our next video, bye for now and God bless us all.